I'm tired. Yeah. Hi, Robin. I'm tired. I'm slept so
Mamay na, kadara tabi ka. Bye-bye. Oh, laway! Laway, laway. Laway. Ay, ano mo? Kailangan na lang, be. Marunay ka pa. Kailangan na lang. Oy, oy. Bulak ka. Si Mama, ha? Ano naman na? Oo. Nagkalat ang maskara pa. Ano, wait, another yan sa... Ay, ate, another sa likod. Ano? Ano mo ba? Saksak mo. Ilak ba? Ilak pa lang. Ito yung nakakang kay Jayla. Pagpa ka ng banban? Hindi, buta nga eh. Hindi yan, buta na. Oo, ba na yung paparalaki. Ila yan sa Bye-bye, babe. Binakal mo yan. Bye-bye. Ngayon ko yan sa akin. Bye-bye. Atis na. Nawala mo man yan. Ay, di. Dapat gano'n na. Huwag niya kasi. Hindi ko ako na dahil.
unbox kita mamaya. Mauna ka na. Nabakasan ko lang. Nabulit ko lang yung mama ko. Ako? Ay, di ako ng surprise. Bado, ito bado. Ito nga ni. Bado na ganito tuwalya. Nabulot ni on. Isipo ko kasi na regalo. Isipo ko kasi na regalo. Ito na plano. Ay, actually, yun. Gunita! Si Papa, hindi gawa. Hindi natin na regalo. Ama! Ama! Lima! Ama! Ay, ulo ko. Ama! Ama! Tuba. Ama! Nabakasan ko na paragana. Nakalit ay! Ay, bali na yung message ko na lang. Duwa ka ni Jerry mo. Tapos ang tulog ko. Nakapagod ka rin. Bakit na kami sila? Bakit na kami? Hoy, paruyo! Bago yan? Bago. Jerry, dito niya. Ano yan? Naribokon ka ba? Mambak sa kita regalo. Uy! Mambak sa kita regalo. Oh. Oo, yung sa'yo. Hindi, yung sabi na sa akin. Wala ko man sinabi. Ha? Ha? Daw. Si mama niya nakabunot sa ako. Kasi sabi niya ako lang ng labas. Hotdog ko na sabi mo, baby. Ano naman? Hotdog! Ganyan. Ganyan na dyan. Ano? Ay! Open ko, ate, open ko. Hindi ka nagyan ba? Hindi ka mag-skin sa skin. Hindi ko naka-update it. Mama! Ate, ulo na. Pero may nakakanta. Hindi ko man, ano? Ha? Dere, kumain tayo sa Naram ko. Mayroon ka sa ha? Sa dahil? Ang bibig. Ikaw, wala? Wala. Saka na lang. Wala ba yung laman? Sige, sa'yo na lang. Ako na. Oh, mimik ka. Hoy, ako ba? Sino yan, di? Sino yan, ay, Mini? Sino yan, di? Mamay, ikaw sa rin ka. Ay, 5 talaga. Ano sa salat? Ay, cellphone ko. Kay ate talaga. Sa gilid. Dito. Yeah! Wala, pero nga ako cellphone ko. Ate, may babang ka, ate? Babang mo? Nasa doon, no? Ano to, Jayla? Jayla, ano to? Ito. Nakuha ko pala. Jayla, ito yung sa imo. Ini, regalo niyo. Hi man, nang sa ako. Huli na ka mo? Huli na ka mo?
Sabi yun, matag mo na din. Ay, bado iyadi. Wala mo naman. Red, 100. 1,000 million tayo. Kurang mo. 200 mo naman. Ay, 2 mo naman. Pwede yung biskwit? Yan. Ito. Ito na yun. Naraway ka pa. Ay, ano ba to? Lumhok. Yapupya. Ay, Pagka umunsa lang may bawas. Dapat duwa-duwa yan. Ano? Isa, dua, tulong, apat. Favorite ko yan. unbox na natin. Budit. Nasa destiny sa akin. Ito na lang. Uy, kasi kaukad mo. Sabi mo, ay, nanigalo sa ako. Budon mo kuno kasi. Ibudon mo, di ko tayo. Hala, lagot ka ni mama mo. Intanggal mo. Ate Gina. Intanggal ni Bibi. Ate, tayo na. Eh, sa akin yan. Yay! Hindi ko na yung salit. Gadi yan. Yay! Ate, diri ko na. Basura. Ate, diri ko na yung salita. Yun, ay Jaylan. Jaylan, baby. Wala na. Uwa na ni ate. Tanan-tanan. Ayaw nga ni kayo mag-unboxing sila. Ila, ka na ang cellphone. Ate Ila! Ano ko? Kaya nagbabaga. Ano? May sagad din yan. Uy, amal. Try. Ay, maradag! Nagbaba si Bila pa no kay kasi nadang siya. Kasi ayoko na pagkapuntahan. Kasi ba? Sayang. Kasi man! It's a fun time. Oh my god. How I sleep like this? Ngitan mo ko na siya. Dalian mo na kay kuda ng... Guys, apat. Bukta na yun. Dalawa, tatlo, apat, lima. Sabi ko apat, bukta na yun. Dalawa, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siya, una, pulo, oze, 14, 15, ganyan. Sa akin na lang sa tricycle car. Oh, Dio. See you, friend. Yeah. Ali. Yeah. Yeah. Hindi maibitan ko ng banko. Jadi. Mali mo maibitan. Yun ang ayat tulog. Halakan. Ate Gila. Gila, ba? Ginising na sa bata. Mali ka naman kasi. Gusto ka gigising mo. Leda. Ay, ginising na. Ayaw pagbug mo sa day lang. Kasugdan ka. Guys, pa-unboxing kami. Diyan na lang ako. Ako na mabidyo sa inyo. Ako na mabidyo. Ay, lingad sa ako. Lingad sa Dapat gusto ko makikita. Iwan. Unboxing si ate. Wait, ito muna kasi po. Uy! This is mine Ala, lang. ate, pinundo. Video ako. Ay, alawaw! Alawaw!
Ibidyo ako lang ka ha. Kanina to galing. Ay, kay Papa. Uy, ay, Kung ibidyo feeling ako naman lang na ikaw kay si papa mo, Bibi. daw ko si ano. Hindi niya siguro ganun. Ate, ibidyo ako lang ikaw. Ikaw. Pwede mo siya pa. Sadayan mo ata. Sadayan yung anak ni Ano ata to kay May? How can you go back to sleep fast? Ito daw. O tayo. Oh my God. Kasi Happy kaya, New Year. Bye-bye. Tayo ka, Shera. Sherry ka. Ay, kasi. O, pwede rin kay kasi. Kasi, ako sayang. Mali ka doon kasi. Then, Oh my God. from Tita Kriste. Na. Ang cute. Nagbubukas man na ang bata. Ilan na kang bata mo. Pamit! Jetan! At tayo kay ate. Matan! Ah, siya to kay Jayla. Kung marata. So tell me what. Ano ka? Oh, mahulog yun yun. Jayla, huwag ka dyan. Hala. Iuhuli ko yung akin. Ano mo ate? Ano mo sa'yo mo? Iuhuli. I-orhe. Oh, from Shin. Regina. Ate, magpikit ka. Wow! Ano yan? From... Hindi dito rin, mali. Ay, Mali ka doon kasi! asan yung iyong? Uy, binukasan mo na talaga. Ay, binukusan ko na to. Binalik ko lang. Jayla, tayo may Dala mo bayad sa ka. kanya siya. Tayo. Alam niyo nakarap ka. Ha? Kasi kay ano? Kasi. Yan nila lang sa akin. Puro kay Kasi. Alam niya da. Ano ka? No, I eat. Sayang. Thank you so Of course. much, Daddy. Father love it you. Oh. This is... Aray ka. Paano kay Stephen? Super. Pagtama lang ang sinabi mo sa ako. Ay, Tulungan ko na ikaw. wag. Okay, wag. Wag mo, wag. Kasi mo, Ano? hindi. Ano? Ang bukas. Bado. Pagtama ka, gunitan ko ikaw. Ubuso ko na buhok mo. Bado Eh, ha. sabi mo, tawel. Uy, bado talaga sinabi ko. Diyan ka nagpaisip. Bado. You just look like Sabi ko, bado yata din eh. Bado, diba? Ikaw. Malak siya ang good sa dito sa Addison. Sila baga nagbabalot. Sabi, naputos na ang pangregalo ko kay Pet. Hindi na na-surprise. Ikaw na nag-aaral niya. Dura-dura dyan, story niya. Hindi nakapagpigi. wildlife. Yawa, katapos. Come here. Hi. Oh, may price pa, 150 daw. Sa GNF. Ate, pamutan. Tara ka. Turag si ate. Video eh. sila yung bada ka. Bakit ba? Bakit pa? Towel talaga na batik na ito. Ah! Sa balay. Ano ba? Tapos si Mindy ko pa nabubukasan. Ay, sabi ko bado. Sinabi Sabi na ko ako. bado. Bukaon yun si ate. Sus, dito mo sinabi. Ito, ako bang balik tanong mo? Ay, ika man yun. Ano yun eh? Ha? Dapat pink. Black. Ganon. Kaya ako sunod bakal?
Sino ka daw ang likod pera? Napabunto kita. Ano ka dun sa bulto na dumak? Tapos natin. Ikaw may My kwarta. friend. Hi. Ang bata mo. Oh, Ay, ito nga Thank you po. for watching. Ay, tapos na. Kanina, marami ka sa iyo. Ano si Jay, babalin to. Thank you for watching. Nakalive ka ba, tita? Nag-aat si Bibi. Ay, wala. Nagudo dyan? Ha? Gudo? Hindi. Yung watching. Yung bata mo. Kay Germany. Germany. Ginisip pa ni Kasi. Ay, para. Ibo, naman. Where's Papay? Tapon mo yun, ha? Gusto yan yung sinsaday. Kaya para daw naman natanggap niya yung regalo. Ay, dapat ano na pala na regalo. Ano natanggap. Kuya kayo nag-gusto rin ako kami kayo dun sa katawo. A, B, C. Hi, hello Cheryl. Glad to see you. Have a great team. 10 years. Maya exposed it. Thank you. Thank you so much. Di mo kaya din yung bukasan? Di mo kaya din bukasan? May pwede sinukan. Ayan, yun. Constant. Nag-iipon pa lang ako! Nahulog yun. Nahulog, nahulog. Nahulog. Aray. All the parties para Tulog ka. Chloe. I need to recover myself. Asan ang mini mo? Asan ang mini? Hoy, ate! Ito ng pawiks ng bata. Pawiks ng bata. Ay, Mimi! Ay, Mimi! Ate, wala. No! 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 Kunin mo, ay, mini ka na mo. No! No! Oh. No! I don't understand what you want. Why what? Oh my god. Oh, you're so beautiful. No! Why you say no? Oh my god. Didi ka nga ni. Didi ang pag-ingin. It will be 2026. Around Ang 46 pipi minutes. ko kasi. 46 minutes more. Babagason pa. 56 minutes more before New Year. Ah. Apin ko si mama. No! Apin ko si mama. No! Apin ko si mama. Iswag mo kay... No! No, kung mali ka kung naalibadbaran sa iyo. Nagpipicture. Tuwang-tuwa Picture ng siya. dadiri mo. Ako, picture ako. Picture si tita. Picture si Wawa. No! Oh my God. Dada ka lang, may lang ng tubig. No! Wala. God. No! No! Hello, hello. No. No! Next.
Yes, thank you, darling. I've been awake for 42 hours. I'm exhausted. My God, exhausted. Yeah, exhausted. No, no. So, oh wow. 42 hours. Wide awake. Oh Gaga. God. Magaga. Are you a human? You're not a human. Wait, ito gaga. Ang saya na. Welcome Dali mo na. Daughter Queen. Thank you. Happy New Year. Happy New Year, Martin. I want to sleep, but I can't sleep. Like, ko nga ako. Hindi mo ako. Nagbay na si mama. Nagbay. Nagbay man ako. I'm reading over. So I hope you and your family have a best year. May your wish come true and continue good health. Thank you so much. Thank you. Treaty, what means treaty? What treaty means? Oh. What is that? What is that, Babang? Come here, Didi, Babang. Come here, Didi. Come on. Oh, it's so beautiful. What is it? Come on. Red, yellow, green, violet, blue. Wow. What is that? Oh, bread. Thank you, Madam. Yes, Madam.
Nata! Marta! Oh, Kaya kasi dito na gano'n. Mama! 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 Ah! Ito! Yan! Magbimi ka na muna. Daga! Magbimi ka, ubusin mo yan, oh. Daga! Sasayang niyo naman ang... Daga! Daga! Bakit? Kami ay didi. Mimi na muna. Mimi na, Mimi. Masasayang na naman ang gatas mo. Mimi! Magpatimpla ka kanina na aga kay. Mimi na. Mimi. Ano makimanis tayo? You want? Gabi? I want Bobby. I want Jobby. Gabi tayo. Ano man No! I want Jobby. Daga! I-sleep muna si Gogo. Daga! I-sleep si Gogo. Daga! Daga! Ah? Daga! Ang gago? Gago to? Say hi. Hi. Say hi, come on. Taas, erection mo. Taas. Yan. Uy, si beautiful, Baba. Thank you so much. Happy New Year, sir. Yes. Thank you, Sir Nathan. I need to recharge. Recharge the energy power. Hmm. Bakit ka din lang tutuhanan? Hi, sleepyhead. Sleepyhead. Okay, sleepy. Hello. Oh no? Going down. Hello. Oh no? Hello. Hey, Oh, no. Ash. No? No? Oh my God. Golden. The golden heart. Look, tita. Ganun. Ganun mo si Wawa. Like this. Wawa. Ay, kagayon. Babang. Babang. Bang. Tawag ka. Babang. He didn't get much sleep, yeah. Sleep. But so loud here with that mini nice. Noisy here.
Thank you, Bebeng. Kiss Wawa. Babang. Si Bang. Babang. Babang. Like this. Taz. Hi. Say hi. Show. Say hi. Kiss. Kiss Wawa, dali. One more. Oh, didi ka lang. Wow, who this pretty kid? My niece kid. My niece daughter. I'm a grandma. Oh my. You look beautiful. Thank you from the baby's telling me kisses. Oh my God! Thank you, baby. The baby give me this. Thank you, baby. Huh? Candy. Nung ko na ikaw. Siya naguba. Basta. Yeah, thank you. You look gorgeous on this. Thank you, God. Magaling nagkakao. Dali ka na inom. Say hi. Say hi. Tama na kayo, baka bawalan. Ibu na pipi. Ibu na pipi. Magliwak ka mo. Bawal ang pipi. Alo na. Burikat pa o ganyan. Pero, Huwag kanyang kumain kung matigas mo. Kasama ko naman. Peekaboo. You are the most beautiful star. Oh my God, Frank. I feel beautiful. Let's play now. Kilikili daw. Kilikili. Baba, I need to feel this leg. Ay, Papa, love you all.